Maparaan na Experience Part 1 oh, Ikaw ba ay madiskarte? Magaling ka ba humanap ng paraan? Paraan para may pagpatuloy mo pa ang buhay mo dito sa mundo. <laughs> Naranasan mo na bang masiraan ng chinelas? Yung tamang lakad or takbo ka lang eh naputol na yung toe post ng tsinelas mo. Oh hindi! Bakit ka naputol? E eh, kabago-bago mo pa lang. Mahina. Buti na lang andyan ang parents natin para iligtas tayo sa ating kabubohan. <laughs> Nakita ko sa papa ko kung paano niya ayusin yung tsinelas. Gumagamit siya ng alambre, tali, washer at iba pa. Nung natuto na ako ay ako na ang nag-aayos ng tsinelas ko. Hindi maayos yung pagkakagawa pero pwede na. Naranasan nyo na din bang gawing belt yung straw rope? Yung nagmamadali ka ng pumasok sa school pero hindi mo mahanap yung belt mo? Kaya ang ginawa ko, naganap na lang ako ng straw rope tapos yun yung ginawa kong belt. Nakakaya siya pero <laughs> no choice na tayo mga boyu. Isabay mo pa yung paghahanap mo ng medyas. Hoy! Asaan ang kakambal mo? Magsalita ka! Hindi ko alam! Baka kinuha na siya ng kapitbahay! Damn! At dahil hindi mo mahanap yung kaparehas ng medyas mo, ay maghanap ka na lang ng kakulay nito. <laughs> Kahit magkaiba na ang design, basta magkakulay, ox na yon mga boy! <laughs> Meron pa ay yung mauubos yung magaganda mong medyas at ang naiwan na lang yung mahaba na medyas ng tatay mo. <laughs> at dahil nga ayaw mong makita nila na nagsosot ka ng mahabang medyas, eh ang gagawin mo ay ipu-fold mo na lang ito para magmukhang maikli sa suot ng sapatos. Ha! Maparaan! Dati, nung nag-aaral pa ako, ay hindi kami masyadong nakakabili ng mga bagong notebook. Ma, malapit na pasukan. Pabili ako bagong notebook. Jen, hindi ako tumatay ng pera. Nakikita mo ba yung mga old notebook mo doon? Gamitin mo yung mga hindi mo pa nasulatan doon. Utak, Jen! Utak ang gamitin! <laughs> De joke lang din niya sinabi yun. Dahil sa tama nga naman si Mama, sayang nga naman. Kaya ang ginawa ko, pinagpupunit ko na lang yung mga nasulatan ko na notebook nung huling pasukan. Ha! Good as new! Alright! Naranasan mo na din bang gawin to nung nag-aaral ka pa? Yung hindi natuyo yung uniforme mo, pero sinubukan mo pa rin pumasok kahit alam mo na hindi ka papapasukin ng teacher mo. Buti na lang, meron tayong tropa na tunay na maaasahan. Men, pairam muna ako ng uniform mo. Baka hindi kasi ako papasukin ni mami. Sige men, balik mo din mamaya kasi next subject din namin yung teacher mo mamaya eh. No problem oh my friend! Punta na ako! Bye bye! Hashtag wag niyong tularan ng taong yan okay? Syempre, sa loob ng classroom, meron ding mga diskarte at mga paraan na mala out of this world na teknik. Yung bang magpapalabas yung teacher mo ng one-fourth sheet or one-half sheet of paper? Dahil nga wala ka nun at one whole sheet lang ang meron ka, kailangan mo tong hatiin gamit ang nakakatunaw mong laway. <laughs> Alam ko, ginawa nyo din yan. Huwag na kayong magmalinis. Minsan ginagawa din nilang self-defense yan eh. Yung lalawayan mo ng sobra yung papel para mandiri sila at hindi sila makahingi. <laughs> Uy, Jen! Alam mo, ang cute mo! Pwede hati tayo sa one whole sheet mo? Huh? Ano? Hihingi ka pa? Yuck! And shoutout sa mga hindi pumapasok sa school dyan. <laughs> Nagawa niyo na ba ito? Men, ang dami nating absent. Kunin natin yung attendance sheet para palitan natin yung absent ng present. Tara, tara. Check natin kung meron siya. Alright, wala siya boy. Tara, kalkalin natin bag niya. Tara, bilisan natin. Meron pa yung magpapadakila ka para sa mga kaibigan mo. Yung tatawagin na ng teacher mo yung pangalan ng kaibigan mo kung present ba siya or absent. <laughs> Jen? Present, ma'am. Pinya! Oh, shucks! Absent yung tropa ko. Present, ma'am. Okay. Alright. Nakalusot. I got you my best to brandu. Ma'am, hindi po. Absent po talaga si Pinya. Nani? Ha? Huh, akala mo makakalusot kayo? Pwisit yan. Sorry, my best to friend. Hindi nakita kita. Maliligtas. Nasubukan mo na din bang magkunwari sa recitation? Yung alam mo yung galawan ng teacher mo na kapag recitation, ang tinatawag niya ay yung mga hindi nagtataas ng kamay. Kaya ikaw na hindi mo alam ang sagot at gusto mong umiwas, ay mapapataas ka na rin ng kamay para hindi ka tawagin. Pero mga men, nasa 80% chance lang to. Dahil kapag yung teacher mo ay nakasharingan, biyakugan, rainigan, ay makikita niya ang plano mo. Ikaw, Jen. Ano ang sagot mo? Oh, shucks! Wala na. Katapusan ko na. Mukhang mapapatayo ako sa harap. Nanlimus ka na din ba noon para lang may pangreses ka? Uy, classmate! Pwede pahingi piso? Bakit? Wala ka bang pera? Hindi ka ba binibigyan ng nanay at tay mo? Oo Mahirap lang kami. Baka naman. Oh, eto. Huwag ka nang hihingi bukas, ha? <laughs> Alright. Uy, men. Magkano na nakolekta mo? Nakasampu na ako, men. Tara na. Bilhin na tayo ng burger. <laughs> tara, tara. Pero, mga men... Huwag na huwag niyong ipapakita sa mga pinaghingian niyo kasi ganto ang magiging eksena. Mga walang hiya! Nakabili kayo ng burger, kakahingi ng piso? At mga men, wag na wag niyong ginagawa to everyday. Kasi ganto ang nangyari sa tropa ko. Uy, Yunis, piso mo nga. Aww. Maparaan, mapagmatsyag, matanglawin. Kayo guys, anong mga maparan experience nyo? <laughs> Kung gusto nyo pa ng part 2, just comment down below. Thank you sa panonood, like, comment, share, and subscribe. At syempre, huwag nyong kalimutang i-ring ang notification bell para updated kayo sa next na video. Yun lang, bye-bye!